Hi guys! Happy holidays! Merry Christmas! Happy birthday sa ating Papa Jesus! And Happy New Year sa ating lahat. Ilang tulog na lang, 2025 na. At sa video to nga, i-share ko sa iyo ang tatlong dahilan kung bakit kailangan nang gumawa ng YouTube channel ngayong 2025. Dahil matagal na rin ako dito sa YouTube, meron ako sa iyo i-share na mga idea kung bakit kailangan mong gumawa ng YouTube channel. Dahil ako ay mga milestone na rin ako na achieve ngayong 2024 na sa akin ay rewarding dahil nararamdaman ko na nagbubunga na paunti-unti yung mga tinanim kong effort sa mga nagdaang taon. Isa na doon is yung mapabilang ako sa YouTube Partner Program. So, bukod sa nag-enjoy ako sa paggawa ng content is maaari na rin akong kumita dito sa YouTube. Yun yung gusto kong i-share sa'yo dahil kung meron ka ring passion sa paggawa ng content, kung gusto mong i-share yung talentong meron ka, panahon na para gumawa ng sariling YouTube channel. Bakit nga ba kailangan mo na rin gumawa ng sarili mong YouTube channel? Una, ang YouTube ay para sa lahat. So, alam mo ba na kagandahan dito sa YouTube, maaari kang mag-start ng sarili mong YouTube channel na hindi ka naglalabas ng pera. Diba? Ang YouTube po is free. Kapag meron kang internet, meron ka rin namang cellphone, so pwede kang gumawa ng sarili mong YouTube channel. And ang kagandahan pa is wala po ditong discrimination. Kahit ano pang nationality mo, kahit ano pang gender mo, kahit ano pang edad mo, kahit saang lugar ka, kahit sa anong bansa ka, hindi ka man marunong mag-English or hindi ka man nakapagtapos ng pag-aaral, pwede kang gumawa ng sarili mong YouTube channel. Isang napakagandang platform nitong YouTube na makapagpasaya tayo at makatulong sa kapwa natin. And pwede mo rin itong gawing gallery na kung saan dito mo pwedeng i-publish or i-save yung mga happy moments mo with your loved ones. Kung katulad din kita na mahilig mag-video, gumawa ng content, kasama yung family dahil, iba, ang bilis ng panahon. Hindi natin namamalayan, diba, ang laki na ng anak natin, ang laki na ng mga pamangkin ko, parang kailan lang, nag-upload lang ako nung mga baby sila, ngayon ang lalaki na nila. Ang sarap balikan ng mga times na ganun, hindi po ba? And yung pangalawa is, dito sa YouTube, maaari ka matuto at makatulong. Bakit? Alam mo ba na ang YouTube ang isa sa pinakagusto kong social media platform sa ngayon? Dahil bukod sa nakakapag-create ako dito ng mga content, nagiging creative ako, is natututo din ako dahil sa YouTube. Dahil marami akong mga nakikitang content sa YouTube na makabuluhan. Ang tawag ko nga dito sa YouTube is YouTube University dahil kapag meron kang gustong matutunan isang bagay, i-search mo lang sa YouTube and problem solve agad. Napakadali na ng access ng information sa panahon ngayon and napakaganda rin na mag-contribute din tayo kung ano yung mga nalalaman natin, kung ano yung skills and talent natin, pwede rin nating i-share para makatulong tayo sa iba. And ang isa pa sa kagandahan dito sa YouTube, ito po ay napaka-accessible. Kahit na nasang bansa ka pa, maaari mo kong mapanood or vice versa. Kahit na nasa ibang bansa ka, pwede kitang mapanood. Ganun po kaganda ang YouTube. Katulad ko, meron akong mga viewers na nasa USA, nasa India. Di ba kalain mo yun? Maaari tayong makakuha ng mga viewers, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa ibang bansa. Sa ganda ba naman ng Pilipinas, marami tayong may offer din na maaari nating ipakita sa mga foreigner or mga taga-ibang bansa. And kapag nakabuo na tayo ng community, meron na tayong mga subscribers and viewers, dito na papasok ang number 3. Dito sa YouTube, maaari tayong kumita kahit na natutulog tayo. Baka sabihin nyo naman, imposible naman ata. YouTube dito ay makakapag-generate tayo ng passive income. Ano po ba yung passive income? Ito po yung kahit na hindi ka nagtatrabaho, kahit na natutulog ka, may pera pa rin na maaaring pumasok sa'yo. Anong paraan? Alam nyo yung mga YouTube videos, di ba may mga ads yan na nakikita sa umpisa, sa gitna, or sa dulo. Kahit na natutulog ka kapag merong nanood ng video mo, maaari ka pa rin kumita. Ganun po kaganda dito sa YouTube. YouTube nga ang isa sa pinakamagandang social media platform na nakapagbibigay ng malaking oportunidad sa mga content creator. Marahil meron na kayong makakakilala or mga sinusubaybayan na vloggers, YouTubers na
talaga nga namang yumaman dito sa YouTube, hindi po ba? Kita nyo sila kung papaano nag-grow. Dahil doon, naging fan kayo, sinubaybayan nyo yung buhay nila, inaabangan nyo yung mga upload nila, pinapanood nyo yung mga videos nila. At dahil doon, isa ka sa nagpayaman sa kanila. Hindi ko naman sinasabing wag mo silang suportahan, pero 'di ba, siguro panahon naman na i-try mo. Gawin mo kung ano yung ginawa nila. 'Di ba? Wala namang masama na mag-try ka or gawin mo yung mga ginagawa nila dahil kung kinaya nilang maging successful content creator, makakaya mo rin 'yon. Huwag kang matakot kung ano man yung sasabihin sa'yo ng mga kakilala mo, ng kaibigan mo, ng kamag-anak mo. Dahil, I know naman na lahat tayo ay merong God-given talent. Lahat tayo ay unique. So, gawin mong puhunan yung skills, yung talentong meron ka. Improve mo pa siya and i-share mo siya sa mundo. Dahil ang talento natin is meant to be shared. Gawin natin ang YouTube channel natin, itong platform na to para maging productive tayo and maging creative and para mas mag-grow pa tayo as a person. So, simulan mo na ngayong tuklasin at i-improve yung talentong meron ka at ibahagi mo yan sa mundo. At kapag ka naging consistent ka, naging hardworking ka sa paggawa ng content, maaari kang makabuo ng community na susuporta sa'yo dito sa YouTube and maaari ka na nga kumita dito. At meron nga akong ginawang video kung paano kumita dito sa YouTube. So, ilalagay ko po ang link yan sa description. So, ang pinaka-bottom line dito is gawin natin or i-grab natin lahat ng opportunity na meron sa paligid natin. Kung meron ka rin namang internet connection, meron kang cellphone, meron kang gadgets, gawin mo na tong paraan para mag-improve, matuto, hindi po ba? At maaari tayong kumita kahit nasa bahay lang. Kasi ako, yun yung isa sa mga pangarap ko noon pa talaga. So, kung katulad kita, gumawa ka na rin ng sarili mong YouTube channel dahil dito, ikaw ang magiging boss. Ikaw ang may control sa magiging kalalabasan ng channel mo. Kung masipag ka, kung magaling ka, mas magiging mabilis yung pag-grow mo dito sa YouTube. Ako kasi easy-easy lang ako eh. Alam mo yon, yung minsan nagkakamali ako, nawawalan ako ng focus dito dahil gumagawa ako ng ibang YouTube channel. Yes, marami akong ibang YouTube channel, hindi ko napapaalam sa inyo kung ano-ano. Diba, nahati-hati kasi yung focus ko. Pero, gawin pa man at least, nag-improve ako and pipilitin ko ngayong 2025 na mag-improve lalo. And I hope kapag gumawa ka ng sarili mong YouTube channel, magpakatotoo ka lang, huwag kang mahihiya kasi wala namang nakakahiya dito sa ginagawa natin. Okay, nagiging creative lang tayo and ito is ginagawa lang natin to para kumbaga makapag-share ng kung ano man ang knowledge or skills or kung ano man ang gusto nating ipakita. So good luck sa'yo and I hope nakatulong sa'yo itong video to and kung oo, kindly like this video and subscribe to my YouTube channel for more videos. Maraming salamat and God bless us all. Happy holiday! Happy 2025! Bye!